Oh! Hey! So, I'm here sa office ng Lazada. Diba? Kasi today is yung Dreame and Lazada na introduction nila. So, medyo marami-raming items na pala ngayon ng Dreame. Dati kasi yung Dreame, alam ko lang siya, gamit ko lang siya sa hair, ganyan. Kasi inintroduce sa akin yun ni Aisha. Anyway, dito tayo sa office ni Lazada. Ang cute talaga yun. So, come on, I'll show you yung mga different items na meron ng Dreame. And magsisale siya soon. Kaya dapat, tingnan niyo, okay? I attended Dreame and Lazada's brand day with Aisha in partnership with Involve Asia. This is everything that happened during the brand day. So ayan, meron syempreng food, pika-pika lang, pero sobrang nakakabusog yung food And ito yung event right now. Nakakatawa kasi ang daming content creator, mga Lazada affiliates, ganyan. So ako, travel content creator, medyo malayo tayo sa lifestyle. Pero nakakatawa kasi yung Dreame, makaka-relate kayo dito sa akin. Kasi sa travel content creator, ang dapat natin dala-dala lagi. Di ba yung mga pang-curl natin, ganyan, lalo na pag may event. So, ang pinaka-favorite ko dito, itong mga pang-curl. Ayan. So, lalo-lalo na, this one. Kasi, pocket size lang siya. And you can easily bring this one. Kahit saan pa mag-travel, di ba? Meron siyang blue, purple, tsaka black. Cristiano! O, diba? Kakatapos lang ng World Cup. Siya yung Global Ambassador ng Dreame. And then, syempre, in-inspect, chinek ko na yung mga products ng Dreame. Ayan na meron silang automatic vacuum. Tapos, may mga handheld vacuum sila. Ang awesome kasi ang dami And yung mga differences ng mga to, discuss naman. Pero, the whole description ay nasa Lazada naman. I'll put the link in the description. Tapos, ito may mga massager pa. Pwede sa head, sa body, ganyan. Tapos, ito may nakita ko. Akala ko turbo at first. Yung pala, air fryer. Diba? Ang tanda na millennial talaga. Tapos, ito meron handheld vacuum for your sofa and dehumidifier. Ito na yung mga favorite ko na pang hair. Mga hair dryer. Ayan, Aero Straight. Para siyang pang plancha no, pero blower siya. Pocket Pro, tsaka Pocket Uni hair dryer. Miracle Pro. Diba? Ang ganda per gold. Para siyang level up na hair dryer. Next, Airstyle Pro HI. Ang perfect niya, no? Ang ganda niya. Ang ganda rin yung lagyanan niyang, ayun, no, yung hard case niya. Perfect, diba? Okay rin sa kulot. Next, Pocket Pro in blue, black, and purple. Ito, next naman, Hair Glory hair dryer, and finally, Airstyle Pro in purple. Ang ganda-ganda niya, di ba? Ang luxurious ng feel and nandating niya. Siyempre, I had a chance. Tinesting ko na yung mga hair dryer dito. Ito ba? Ay, hindi na. Ay, nakakatawa. Super powerful. Magkukulot na pa dito. Magkatay mo ba tayo ng kulot? Ay, teka, subukan natin. Teka. With this Sino, diba? But we have to check the direction. How? Outside. So sa kabila. Dito. Ah! So you have to do this. Okay, sige. Here. Oh! Kulot na ako mamaya. And then, kailangan you, after a while, you switch it to the cold setting. Okay. Hot for this. Yeah, when you cold set. The cold siya. Ay, baka yung hair ko nag-ikot. Ayan. Okay. Ayan. Madali makain kasi. Ay, oo nga. Perfect. So, dito na ako hanggang mamaya. Hanggang later. Diba yung next naman? So, tinuro na ni yung isa naman yung isa. So, I'll try the other one. The pocket one, you can switch it lang. Oh, The direction. okay. But I think this one is manual. Okay. Wait, look for the slot. Sira. So, I'll try this one naman. Other side. No. You hold it in the middle. Okay. Hold it in the middle. Okay. Then you let, ayan, ilapit mo yung barrel. Okay. Lapit mo yung barrel. Okay. You let it get the hair. Then you let it get it. Yeah. Dapat kasi medyo damp yung hair. Yeah. So, after a From while, there, you have to switch to the cold setting.
I can't see it. So. Okay. Ay, wala na. Ayaw na. Pinatay mo. Pero naman siya. Okay. Okay, sige. Ganon. Ganun. Sige. Ito yung cold. Ito yung cold. This is the power. So, Okay. that's hot. Then, kapag cold, you press it once. Okay. Then you turn it on. Okay. Always turn it off before you take it out. Kasi otherwise, Oh. ganun. Again. No. Hold in the middle. Hold in the middle. Hold in the middle. Ilapit mo lang. Let it get the hair itself. Okay. Isa pa. Okay. Another one. Hold in the middle. Then you get the bar. So, sabi ni Aisha, hold in the middle. Let it get the hair. Let it get the hair. Yes. Yan. Then So, you ganun just, ka-easy. yes. Never hold the tip. Nothing will happen. As a person, hindi marunong, no? Ayan. So easy! And then, teach to hold. Hold. And then after a while, you turn it off. Yeah. Ah! Perfect. Di ba kulot na ako? Kaya dumating ako na hindi kulot eh. Ay, ginamit ko na siya. Let's try the vacuum naman. Mapapalinis ako dito. Madali siyang i-glide ha, and meron siyang pang sweep and pang mop na siya. Ayan. Tapos, pwede siyang yung straight na ganyan for the hard to reach places. O, di ba? Hindi naman tayo magagamit sa for traveling, pero tinesting ko na rin for my experience. It was fun na we get to test the products, lalo na yung mga ginagamit ko for traveling. Para naman kapag shinare namin, di ba, meron kami pwedeng sabihin yung totoong experience while using the product. Eto, dagdag pa. Eto, kita nyo to. Pwede nyo ilagay yung mga hair oil ninyo and ilagay dito sa blower para mag-spread equally through your hair yung oil. I also got the chance to be interviewed by Dreame, and they asked me kung ano yung favorite Dreame product ko and kung ano yung good na Dreame product para sa mga people with pets. Like me, saktong-sakto nga kasi I have 10 cats, di ba? So, saktong-sakto sa akin yung mga vacuum. Tapos, ang favorite Dreame product ko, yung mga pocket size na mga hair dryer. Perfect siya kasi pan-travel. By the way, we also get to see the mascot of Dreame. Ang cute nga, no? Medyo kamukha niya si Hirono. Pero ayan siya. Ayan, so on July 28, mark your calendars, tsaka mag-alarm kayo kasi it's the super sale of Dreame sa Lazada. As in, big sale siya ang meron. So if you want to know yung description ng mga products na to or yung mga specs and everything, pwede nyo siya i-check out sa Lazada. Yung link per item, andito sa description dito sa video na to. Okay? Thank you for watching. Don't forget to check out on July 28 and click the like and subscribe button here sa YouTube. Okay? Bye-bye!